Hello po, kumusta kayo? Kung naalala nyo sa isang video namin, kumain kami ng isang malaking langka. Pero sa sobrang laki niya, hindi namin naubos. Kaya, ngayon araw, gagawa kami ng 3 klase ng merienda gamit ang langka na yan. Naihanda na ni Jess yung mga ingredients sa unang merienda natin. Bilo-bilo o in Ilocano, tambo-tambong. Meron glutinous rice. Ito ang langka natin, hinog na hinog. Kamote, saba, sago, asukal na pula, at itong nakalata lang ang meron na gata. Okay, pakuluan lang natin yan ng 3 kutsara ng asukal. Tapos dagdagan na lang mamaya pag kulang. Yan, tikman natin mamaya. Tapos itong kamote, matagal magluto. Kaya mauna. Habang inaantay namin maluto yung kamote, ito ang pangalawang merienda. Turon. May saba, langka, tsaka ito lang ang meron. Walang lumpia wrapper ngayon, out of stock, kaya egg roll wrapper muna ang gagamitin. Tapos may brown sugar ulit. Tuturuan na ako ni Jess kung paanong ibalot ang turon. Ayan. Gusto ko kasi may asukal na pula sa gitna. Hindi ako expert sa pagbabalot, so good luck. Sana mabalot ng diretso. Ayun, pwede. Ayan. Sige, try ko din. Okay, sige. Ayan, may Wow, ang tayo. ganda ah. Okay, saba mo na. Tapos, konting asukal. Tapos, langka. Lagyan mo ng dalawa. 2 langka. Ayan. Tapos, ganyan. Madulas pala. Ang laki. Bakit ang laki itong sa akin? Basahin mo ng konting dulo para mag-seal. Ayan. Galing. Hindi pa ako expert. Ayan, pwede na. Hmm. Oh. Kahit pa paano. Tikit-tikit na. Halawin lang natin para hindi dikit-dikit ang sago. Ayun, masarap na. Ganda ng kulay ah. Oo. Okay, at ito ang star ingredients natin, yung langka. Tapos, hayaan lang natin mag-simmer. Ito ang pangatlong merienda natin. Ito ang buto ng langka. Sino ang kumakain ng ganito? Nilagan na ni Jess. Tapos ngayon, lalagyan lang namin ng seasoning. Tapos i-roast lang namin para magiging crunchy. Okay, ipaprito na yung turon. Sprayan lang natin ng konting olive oil para madikit yung seasoning. Salt, tsaka pepper, garlic powder lang. Okay, luto na ang 3 merienda. Tawagan ko na si Jess. Kain na. Ito ang bilo-bilo, turon, extra crispy, at ito ang buto ng langka. Jess, mga anon! Yan na. Yan, sakto. Paglabas ko, ligo. Saan mo gusto mo mag-start? Gusto ko try itong bilo-bilo mo. Wow, ang bango. Bo. Okay, tikman na natin. Kung kuha yung amoy ah. Tignan natin yung lasa. Game. Ready? Tara. Pwede na, pwede na. Okay. Papa-impress. Diba? Ang sarap eh. Diba? Ang lambot ng glutinous mo, parang mochi lang. Sarap. Grabe, lasang-lasa yung langka. Okay, wow. Okay, panalo yan, panalo. Panalo ang bilo-bilo. Okay, pangalawa, tikman na natin itong turon.
Mukhang extra luto Oo. ka. Extra crispy nga eh. Okay, sige. Okay, kuha sa'yo. Tignan natin kung masarap yung egg roll. Wala kasi Oo. yung sarap, ano. Wala. Mainit pa. Diyan yung langka. Okay, alam mo, vanilla ice cream na lang kulang. Okay, yung drizzle ng caramel ka. Pwede. Ang Pero sarap. masarap yung ano ah. Mm-mm. Yung egg roll mo ah. Mm-mm. Wow. Ha? So ito na ang last buto ng langka. Ito, na-surprise ako kasi sa probinsya, pinano lang, binuboil lang talaga yata. Okay na. Pero kay Jake, Gusto ko roasted. naisip niya i-balatan, tapos i-air fry, lagyan ng konting seasoning lang. Yan. Okay, ready? Bango, super garlic. Masarap. Ba? Kung may crisping balat pa. Ano ba? Super garlic. I think mas gusto ko to kasi yung nilaga lang. May konting crunch. Maraming salamat po sa panonood. Sana nag-enjoy po kayo sa tatlong merienda na ginawa po namin. Ako nag-enjoy ako. Ako din, ang sarap din. Paki-subscribe po kayo. Mag-comment down below kung ano ang paborito mong merienda ng langka. At sa susunod po ulit, ingat po kayo. This is really good. Diba? Matamis pa yung saba.